Hello mga kababayan, magandang araw po, musta po kayo? Magbigay lang ako ng komento dito kay Senator Manny Pacquiao. Nawala na siyang bukang bibig kundi si Bongbong Marcos at ang kanyang laging binabato kay Bongbong Marcos ay pagnanakaw. Hindi dadalo, hindi daw, ang hindi daw pagdalo sa uh, debate nung si in, in debate ay eh, uh, sabi niya doon, eh, baka natatakot daw baka magnakaw na naman kapag nanalo. O, tingnan mo yun. Tapos yung kaila saan iwan ko, kung saan lugar yun siya na nagsalita siya dyan sa entablado na yun daw mga tao, no, mga butante ko, no, na bubuto sa magnanakaw ay mga bobo, Grabe ka naman. Yang hiya naman din kami, Senator turmani Pacquiao, sa katalinuhan mo. Hindi mo ba alam, Senator turmani na mas bobo kaming mga butantikong, kung ikaw yung ibuto namin na mas bobo pa kumpara sa amin. Mahiya-hiya ka, Senator Manny Pacquiao, tukmur ka, no? Kami sabihan mo na kami mga butanti kapag bubuto kami kay Bongbong Marcos ay eh, mga bobo kami. Ah, sino matalino? Ikaw? Wow, ha? Yang hiya din naman kami sa'yo. Katalinuhan mo ba? Eh kung yung sinasabi mo laging pag nanakaw, pag nanakaw ni Bongbong Marcos, may ibidin siya ka ba? Na si Bongbong Marcos ay nagnakaw maglabas ka ng ebidensya and if why ay yung mga akusasyon mo nga kay uh, Pangulong Duterte na 2 to 3 times sa uh, matindi yung corruption kaysa Aquino ani yung Pinoy administration eh wala kang na ipalabas hanggang ngayon yung mga yung mga ano na yon mga papel na yun sa harapan ng misa mo bago ka umalis last year sa Amerika para lumaban at nagpasuntok, nagpabugbog doon kay Ugas kaya naalog-alog na yung ulo mo. Hindi mo na alam kung anong mga pinagsasabi mo. Daig mo pa yung namaligno at nagdeliryo ng sampung bisis, no? Nakakaawa ka, Senator Manny. Tama nga yung sinasabi ng ibang tao na tinatawag kang bobo. Aminin mo, masakit man, but yun na nga, totoo din naman eh. Truth hurts nga sabi ng iba. Ika nga, no? Tigil-tigilan mo yung pagsasabi mo lagi pag bato mo kay Pangulong, eh, kay Pangulong Bongbong Marcos na magnanakaw siya. Hindi siya related doon sa kanyang ama na yun ang binabato ng mga Aquino. Alam na ngayon kung sinong totoong magnanakaw. Hindi po yun si dating former President uh, Ferdinand Marcos. So ikaw, ang lakas ng loob mo magsabi kay Bongbong Marcos na magnanakaw. O bakit? At buhay ka na ba? Nung nagnakaw yung Marcos noon, yung tatay niya. Andyan ka pa sa itlog ng tatay mo na hindi ka pa nga siguro nabuo doon sa loob. kapal-kapal ng mukha mo, sila Tormani. Lakas lang loob mo, magsabi kay Bongo Marcos na magnanakaw. Eh, ikaw. Meron kang 2.2 2.2 billion tax sa gobyerno na hindi mo binabayaran. O, di ba? Tapos ngayon, lumaki dahil sa interest, etc. Sa tagal na nun, umabot na iyon sa 3.27 ba yun? Or 3.24 or 26 something ganyan. Bilyon na yung tax mo na babayaran mo sa gobyerno. Hindi ba yan panluloko? Senator Manny sa taong bayan, hindi ba din yan pag nanakaw ha? Sa tingin mo? Porkit hindi ka nagbayad ng tax, libelos din yun, di ba? Pwede kang kasuhan din diyan. Diyos Supo, Sinaturmani, isa kang mambabatas pero wala kang alam sa batas. Yung sinasabi mo, natakot si Bongbong Marcos na hindi dumadalo sa debate. Dis. Punta ka ha, ngayong uh, si, uh, March 26 dyan sa SMNI ha, na sinat, uh, presidential debate. Huwag kang magdahilan ha. Ang yabang-yabang mo, akala mo kung sino kang katalinuhan. Huwag mo kami matawag-tawag ha na kaming buboto kay Marcos ay mga bobo. Ikaw ang bobo. Kung mayroong bobo, ikaw yun ha. Hindi kami. Dahil mas bobo kami kung ikaw ang iboboto namin. Wala kang alam sa politika. Nagiging congressman ka dalawang bisis. Nagiging senador ka dalawang term na ngayon. Wala kang alam sa batas niya. Wala kang isang batas na naipasa bilang isang senador. No? Meron kang batas na isa na dapat pinasa mo sana. Pero anong ginawa sa iyo ni Drilon, ni Kiko, at ni Pia uh, Cayetano? Wala. Pinaikot-ikot ka lang nila. O hindi mo alam kung paano mo ipaglaban yung batas mo na yun. Dahil ka nga. Yung kabubuhan mo, si ni Pacquiao, huwag mong ibato sa amin ha. Kung may bubu dito, ikaw yun.